Pokemon na tala ang mainit. Yan na. Oh. Okay, yun no. Good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon no. At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana lahat. Magandang araw ulit mga gamba. Welcome back to my channel. Mayroon tayong paglalaban na rare to mga gamba. Pambihira itong klaseng rare na gagamba na to. Yung kanyang Pokemon na tala pa. Hindi totoo yan. So bago natin paglabanin to mga gagamba, shout out muna tayo kay Kapadrino TV, si RC ng Nabutas. Yung account niya ay Kapadrino TV. Shout out sa'yo dyan, RC ng Nabutas. Si It's4 Sasuki, shout out sa'yo. Exo Hobby TV, shout out sa'yo. Justin Ignacio, shout out sa'yo. At saka si Benjamin Harabis ng Pangasinan yan. Kung gusto nyo magpa-shoutout mga kamba, comment lang kayo dyan. Sabihin nyo kung saan lugar kayo, yung mga papashoutout nyo, kung sino mga pangalan, i-comment nyo lang dyan. Para sa susunod na video natin is ma-shoutout natin mga kamba. So ito ay papakita ko sa inyo itong pambihirang ganitong klaseng rare na gagamba mga kamba. Nakailang ganito na ako nun pero na-albor ayan o. Kita nyo, Pokemon na. Ayan na, Pokemon na siya. Ayan. Ayan na picture. Ayan. Tingnan nyo yung picture niya dyan. Yan. Pokemon na siya. Tala pa. Ito naman makakalaban niya mga gamba. Tala. Magandang tala rin ito. Ayan. Tala rin siya. Rare parehas yan Ayan laglag, muntik na madaganan. Ayan, yung isa tala din yan Ayan, hindi nga lang sa Pokemon. Ayan, so pambihira itong mga ganitong gagamba mga gamba, lalo itong tala na Pokemon pa. Ayan. Nakailang gagamba na akong ganito, hindi lang 10 yata. Pero ngayon ko lang i-content ito. Nung nakaraan ang laki pero hindi ko na-content. Ayan, tingnan natin Ayun, medyo malaki ng kunti itong tala. Ito naman tala na Pokemon may kaliitan kunti. Pero tingnan nyo, siya na ang umaharaw. Siya na humahataw ng sapot niya. Ayan, tingnan nyo ulit. Sinundan niya na sinundan. So, hindi naglalaban itong tala. Yung Pokemon na tala ang mainit. Yan na. Nahawakan niya sa paa. Ayan na, nahawakan niya sa paa. Pa rin, hindi naglalaban itong tala na to. Sige. Lamunin mo na kung ayaw maglaban. Pero napakaganda nitong talang. Tingnan nyo, nahatawan niya. Mabagsik tayo, mabagsik itong tala na Pokemon na to. Ito naman mas malaki konti ito pero yan na, ayan na, hinahatawan ulit. Magaling. Hatawan mo ulit. Hindi niya mahuli-huli kasi nakakagat na yung stick Ayan, tingnan natin ulit nahatawan niya lang sapot hindi kinakagat tingnan nyo. Nakagat na yata niya. Sige. Hinatawan lang niya na hinatawan. Ibang klase maglaban itong Pokemon na tala na to. Puro sapot lang. Tingnan nyo bira yung ganito. Bira yung ganito maglaban. Walang nasasaktan. Puro sapot lang hinahataw niya. Tingnan nyo. Mabibilutan na yata niya. Tumigil.
Eh, yun na. Tandakmaan na. Yun na. Yari na itong tala na to. Yari. Naku, kumagat din yung tala. Patay. Uy, nakabitaw. Kumagat yung tala eh. Nadali rin yung ano, Pokemon. Kumagat yung tala. Lapit natin. Lako. Oh, sumasapot pa yung tala na, yung ano, yung Pokemon na tala, oh. Yung rare, oh. Ayan na, nanghina na itong tala. Lapit natin. Sinasaputan pa rin niya, oh. Kaya lang nanghihina na sila parehas. Nakagat din itong Pokemon na tala. Oh. Ayan na naman. Oh, ayan na naman. Yeah. Oh. Nakuha yata yung paa. Oh, tangan-tangan niya yung paa, kaya sinasaputan niya. Tanggalin natin yung paa. Nakuha ang paa. Ay, bitawan. Naku, nakabaon na sa pangil niya ito. Hindi na niya mabitawan to. Oh. Nakabaon na to. Oh. Nasa bunganga niya eh. Oh, ayan, binitawan. Ayan. Okay. Ito ulit. Kung makikita nyo, galit na galit siya. Oh. Sinasaputan niya yung stick. Oh. Bandirado rin tong ano, Pokemon. Oh, dalawang paa niya na bandira, oh. Wala na. Parehas nasaktan. Oh. So yun mga kamba. Wala tabla itong dalaw na to. Pwede na. Walang natalo, walang nanalo kasi wala, hindi na gumalaw parehas, oh. So yun, hanggang dito na lang mga kamba, ah. Hanggang sa muli, sana siyang kayo dito sa laban ng rare na to. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendoza Zero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Zero Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!